Hi guys, it's me Lavine and welcome back to my channel. So first of all, if you're new to my channel, please be part of the family by hitting the subscribe button. And also, if you're interested with my upcoming videos, please don't forget to click the bell button also, okay? So today, actually kanina, kwento ko lang, nagtatanggal ako ng makeup when I remember na sabi ko kailangan ko palang mag-vlog this week. So ngayon, ang dami ko nare-receive na messages and comments, taray, may mga nagko-comments at nagme-message na sa akin na they wanna know the update with my HIFU treatment and V-line contour procedure that I had, I think, last May 2019. So May, June, July, August, September, 4 months right after the procedure. So i-share ko sa inyo ang aking mga thoughts and mga napansin kong side effect na mismo sa akin. So if you're interested guys, please hold on and keep on watching this video. Okay? First of all, sa mga hindi makarelate dun sa kinukwento ko ngayon, I'm going to put down the link below sa description box regarding dun sa vlog ko about the HIFU treatment and V-line contour para magkaroon kayo ng idea kung ano bang ginagawa dun, kung ano bang HIFU and V-line. So, feel free to watch, okay? So, ngayon, let's move on doon sa aking napansin na side effect ni HIFU. So first, I'm gonna share with you my before photo right here. Ayan, yan po yung aking natural face before the HIFU and the V-line contour. And this is my face after, I think this is 3 months right after the procedure. So ayun. So bakit nga ba ako nagbigay ng update after 3 months? Kasi kung i-research nyo ang HIFU treatment, sabi talaga nila, you will see the actual results up to 3 months. Kasi collagen kasi yung pinaka parang pinoproduce ni HIFU. So, ang sabi naman, pag ni-research nyo kay Mr. Google, yun talagang sabihin nila na results will really be seen after 3 months. So, ngayon, I'm here, 4 months na nga, late na actually, but I'm giving you an update with regards to my HIFU treatment. First is, ang napansin ko, it's really effective. Kung kayo rin naman makakita ng before and after photos ko, it's really effective kasi I used to have a chubby face. And siguro yung double chin, hindi naman talaga siya nawala. But the chubby face, mas napansin ko talaga na mas contoured. Actually, may liga ako mag-selfie ngayon kasi sa selfie ko, parang pag nagsaslide ako, talagang pak, talagang kitang-kita mo yung ganong effect niya. Kasi before, kailangan talaga todo angulo ako para lang lumabas yung, alam mo yung chiseled chin and cheeks. So ngayon, hindi na ako gaano nag-effort. Kaya ko rin mag-smile in front kasi mas may shape na siya. So, yun lang naman. Actually, may masabi ko, effective siya. And ang dami nyo nagtatanong ng update. So it's really, it's more on masasabi ko na effective siya for me. Kasi mas napansin kong mas contoured yung face ko. And makikita mo dito talaga, ayan o. Ayan. Mas mapapansin mo na from here, mas meron siyang, alam na yung ganyan o. Meron, mas nagkaroon ako ng jaw. Though may sinasabi silang procedure na meron daw Jotox, pero hindi po ako nagpaganon. Baka isipin nyo nagpa-Jotox ako kaya lumabas yung medyo yung panga ko. Pero hindi po. I only had the HIFU and the V-line contour treatment. So, mas siguro gagawin ko tong every 6 months. Kung budget, but if not, gagawin ko siyang every year para magiging maintenance ko siya sa face. So, if you're asking why I'm happy about the result, kasi it's simply because nakita ko talaga yung difference niya from before. I used to have a chubby face, kung mapapansin niyo talaga sa akin before and after, parang effortless na yung pag-angle ko, pero kitang-kita mo yung shape ng face ko. Parang mas ano siya, mas camera photo yung itsura nung shape ng face ko ngayon. Kasi before talagang todo angle ako ng ganyan para lang magkaroon ng jaw, yung jaw effect yung mga pictures ko. But now, effortless, kahit nakaharap ako, really see that yung V-shape effect niya. So, bakit tataka kayo, bakit ako happy? Kasi ako, I really have a yung ma-cheekbone talaga ako. So, yung cheekbone, hindi na mawawala yan kasi bone na talaga yan. But this one, I'm really happy na, alam mo yung mga pansin ko kahit minsan pag sa vlogs ko, may mga videos ako, nakakita ko na parang pumayat talaga siya. So, I think, nakatulong talaga yung V-line contour kasi inject siya eh. In-inject siya mismo dito sa cheeks ko. And then, tinunaw niya yung mga fats sa cheeks. Imagine guys, I only had one session and I'm really happy with the result. What more kung kinontinue ko siya within 3 to 5 sessions, baka mas sobrang payat. Pero ayoko naman kasi talaga ng sobrang payat na effect. Happy na ako doon sa medyo, alam mo yung parang medyo malaman naman yung face ko but hindi masyadong payat. Kasi yung iba parang sobrang payat na, parang mukha ng bangkay. Hindi na siya healthy and glowy. So for me kasi, when I do something for my face, parang iniisip ko yung maganda tignan and yung babagay. And after that, be contented na. Kasi yung iba, kaya sumasagwa tignan, maganda na and hindi sila ba kontento. So parang, alam mo yun, parang more until mas lalang pumapangit tignan. So that's my really advice. If you achieve the result that you like, kung presentable na siyang tignan, that's it. Stop it na. Kasi baka mas lalo pang pumangit. So, okay. Balik tayo doon sa update. So, update, I can really see na mas nagkaroon ako ng chiseled chin. Kung yun naman mapapansin nyo, ayan. And I really have that, dito, parang, ano to dito? I had a smaller cheeks. Kung mapapansin mo before, hindi talaga ako makaharap sa camera ng front to front. Alam mo yung ganyan. Lagi ako naka-side view kasi naiilang ako na parang, grabe, para talaga akong emoji na smiley face pag nakaharap kasi mataba na yung cheekbone ko, mataba pa yung cheeks ko. But now, I think, the V-line contour and the HIFU treatment helped a lot kasi from here, it's like that and then pag ganyan na siya dito, diba? It's V-shaped. So, ayun. So, may mga iba kasi na hindi naman nag-e-effect agad but sabi naman nila, but HIFU is really effective lalo na kung nasa young age ka like me. But sabi nila sa mga oldies, like 40s and above, it's really advisable to do it semi-annually. Kasi mas magiging effective siya. Kasi mas mabagal na raw ang pag-produce ng collagen pag matanda ka na. So sa mga youngsters like us, yes, including me, I'm still young, okay na raw yung once a month. So, ayun lang naman masasabi kong update. Siguro gagawin ko to ulit after a year. So, parang maintenance ko na siya. So, even though na hindi naman ako magsalita masyado, by just showing you the before and after photo, makikita nyo naman na from chubby and emoji face, it's now V-shaped face. And it's more camera-friendly na ang ating shape ng face pag ganyan talaga. Ang hulbakan ng mukha natin. So, ayun guys, wala naman talaga akong masabi pa nung update ba yung gusto mong gawin. But yeah, if you want an update and you want to know how happy I am, I'm really happy with the outcome kasi it really give me that V-shaped face. So kung gusto nyo makita yung mga pictures ko pa, just go on my Instagram account. I have a chubby face before but now, I used to have a more presentable chiseled and V-shaped face. So guys, that's it for today. Alam kong wala ako masyado na share din kasi medyo antok na talaga ako. But, yun, gusto ko lang gawa ng vlog to kasi ang dami na nagre-request and hindi sila ng update about it. So, now it's an update and guys, yeah, ayun, I have more chiseled. Pero, ito masabi ko, pag nakaganyan ako, hindi naman nawala yung double chin ko. Ganyan. Pero, hindi naman ganyan diba lagi sa camera. So, it's more on alam mo yun, proper posture pa rin ng face para lumabas yung shape ng face mo to be that V-shape. So, ayun, kung gusto nyo siguro talaga mawala yung double chin, I think lipo na talaga siya. But with the use of HIFU, it's just more on giving you a glowy skin, a chiseled face, and ayun, a little, syempre, little ano lang naman siya. Siguro kung gagawin mo siyang talagang treatment mo na para every year, like sila PORs na parang, alam mo yun, wala na silang ganun talaga. Parang kapatong yung mukha nila. Kasi, Siguro parang every 3 months silang ginagawa, but it's not advisable by the doctors na every 3 months mo daw siyang gagawin. So kung may mga questions pa kayo about the treatment, you can actually message me again and I will be happy to assist you. How SM lang. I will be happy to accommodate your questions and give you some tips and advices na rin for the treatment na itatry nyo siya. So just feel free to message me and I will be answering everything. So sa abot ng mga kaya ko, based on experience na nga, wag nyo naman pasagot yung bayad sa akin kasi medyo mahirap na po yun. Baka isin ko na lang po kayo. Pero charot, ayun nga, basta message me if you have more questions or kung may mga gusto kayong i-clear na hindi ko nasabi sa vlog ko nung part 1 and this vlog. Just feel free to message me and I will answer you based on your experience, okay? Ayun guys, that's it for today. Thank you for watching my videos and diba, very comfortable na ako. Pantulog na ako kasi matutulog na talaga ako. So ayun, thank you again for watching my vlogs and I'm happy na road to 1K subscribers na tayo. Please, please, please help me gain 1,000 subscribers by next month. That's my goal. And please be part of the family again by hitting the subscribe button. And thank you again for watching my videos. Bye! See you again in my next vlog. God bless. Bye!